Narito na mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. MacArthur Highway sa Apalit, binabaha kahit walang ulan. Sirang kalsada, sanhi ng mabigat na daloy ng trapiko. PUJ operators dapat kumuha muna ng fare matrix bago maningil ng pisong dagdag pasahe ayon sa LTFRB. Central Luzon, nakapagtala ng 6.7% inflation rate, pangalawa sa pinakamataas sa bansa. Tatlong magsasaka ng Hacienda Tinang sa Concepcion, Tarlac, inaresto ng kapulisan. At dalawang kabalen, top-notcher sa physical therapist licensure exam ngayong June 2022. Magandang gabi ka rin ngayon. Ako po si Jennifer Salenga. Oras na para sa mga maiinit na balitang Central Luzon. Ramdam na sa Central Luzon ang patuloy na pagtaas ng presyo ng mga bilihin matapos maitala ang 6.7% inflation rate. Ang pangalawa po sa pinakamataas sa bansa. Kabilang sa mga nagsitaasan ng presyo ay ang pagkain at mga non-alcoholic na inumin. May detalye si Paulo G. Santos. Umakyat sa 6.7% ang inflation rate na naitala ng Philippine Statistics Authority o PSA sa Central Luzon nitong Mayo, mas mataas sa 6.1% na naitala noong buwan ng Abril. Pumapangalawa ngayon ang rehiyon sa Cordillera Administrative Region o CAR na nakapagtala ng 6.9% na inflation rate. Ang inflation rate ay ang bilis o bagal ng pagtaas ng presyo ng mga pangunahing bilihin. Kung ihambing sa inflation na naitala sa mga riyon sa labas ng National Capital Region noong Abril, 14 na riyon ang nagtala ng mas mataas na inflation nitong Mayo 2022. Ito ay ang mga riyon na may kulay blue. Kabilang sa mga nakapagpatala ng mataas na presyo sa mga bilihin ay ang pagkain gaya ng gulay, karne at isda at non-alcoholic beverages. Ang pangunahing dahilan ng pagbilis ng antas ng inflation ay ang food and non-alcoholic beverages na may 4.9% inflation at 71.6% share sa pagtaas ng inflation nitong Mayo 2022. Nakaapekto rin dito ang transportasyon mula sa 13.2% noong Abril, umakyat ito sa 14.7% na inflation rate na naitala sa mga lugar sa labas ng Metro Manila. Higit sa 85% naman ang naitala na inflation rate sa diesel. Nagkaroon din ng pagtaas ng presyo sa bigas at mais. Nagpakita naman ng mas mabagal na pagtaas ng presyo nitong Mayo 2022 ang bigas na may 1.8% inflation at mais na may 24.6% inflation. Sa pagpapaliwanag ni Yusek Dennis Mapa, hepe ng Philippine Statistics Authority, ang pagtaas ng bilihin ay dahil sa spillover ng presyo ng transportasyon na may malaking ambag ito sa cost of production. So pag tumataas ang presyo nito, ine-expect natin talaga na tumataas yung presyo ng food and non-alcoholic beverages component. Now in your question, saan bang source nito? Maraming nagsasabi na this is really due to increased transport cost. So, spillover na ito, nakita natin itong mga nakaraang buwan na nagsimulang kumbaga mag-spillover yung effect ng increased transport doon sa food at food basket natin. At ngayong buwan nakita natin na talagang nagkaroon na siya ng malaking effect. Dahil dito, kanya-kanyang diskarte ang ating mga karehiyon sa paghihigpit ng sinturon. Gaya po kami, nagtitinda, yung pong ano lang po, yung ano po, minsan nakakaraos kami sa oras, ganyan, sa pagtitinda namin. Pinagkakasya po, kunyari po. Yung pong inaano po namin, tinatansyahan po namin. Tansyahan na lang po. Wala nang sobra. Wala po. Mahirap pag-budgetin yung ngayon, mahal na yung masyado yung bilihin. Yung kwan po namin, yung almusal, sinasabayan na tanghalian para makatipid-tipid naman. Sa isang araw po namin, sa umaga po, kung ano po yung lutuin ko niyan, maghapon na po yan siya, sir. Kailangan maging wais po tayo. Talagang tipid-tipid na po.
Dati kung 1 kilong baboy, ngayon nasa 3/4 or kalahati. Dadagdagan na lang konting gulay para magkasya sa pamilya. Paulo G. Santos, CLTV News. Malabo raw magkatotoo ang 20 pesos per kilo na presyo ng bigas na ipinangako ni President-elect Ferdinand Marcos Jr. noong panahon ng kampanya. Batay sa pagdatayan ng mga eksperto, tataas pa ng hanggang 6 na piso ang kada kilo ng bigas sa pagtatapos ng taon dahil na rin sa patuloy na pagtaas ng presyo ng pataba at langis. Narito ang report. Hindi kumpleto ang kainang Pinoy kung wala ang kanin sa hapag. Ngunit sa patuloy na giyera sa pagitan ng bansang Russia at Ukraine, hindi lamang sa mga produktong petrolyo mararamdaman ang bigat sa bulsa dahil sa hindi maawat na pagtaas ng presyo. Kaakibat kasi nito ang pagtaas din ng mga pangunahing bilihin tulad ng bigas. Kaya naman ilan sa mga mamimili na aming nakausap, umaaray na sa taas ng presyo ng bigas. Sa ngayon talagang mataas. Ako naman, ang inaasahan ko lang sa pagdating ng susunod na ang inaaman ko yung pagbaba ng bigas, pero ngayon talagang mataas. Madalas kasi akong bumili ng tigakalating kaba na bigas. Ang presyo nun nasa 800 lang, ngayon 950 na ang kuha ko. Si Aling Rose Regala, nagmamay-ari ng karinderya at para sa kanyang mga customer, kanin is life. Ma'am, kumusta po ang presyohan ng bigas po? Mataas po. Mataas po, paano pong mataas, ma'am? Yung dati yung, magkano po yung dating yung binibili? 40 po. 40 ngayon po. Ngayon po, 48 na. Sa kabila nito, hindi raw magawa ni Aling Rose sa taasan ng presyo ng kanyang paninda. Batid daw kasi nito ang hirap ng buhay. Maliban sa epekto ng pandemya, nakadagdag pa sakit pa raw ang krisis sa produktong petrolyo at ibang bilihin. Kaya naman dumidiskarte na lamang daw sila upang mapanatili pa rin sa 10 piso ang kada takal ng kanin. 10 piso pa rin kasi yung iba po ayaw nila yung 15. Kununti na lang po, binawasan na lang po yung 10 piso. Sa pag-iikot ng CLTV News sa palengke ng Syudad San Fernando, naglalaro sa 37 pesos hanggang 60 pesos ang kada kilo ng bigas depende sa klase. Ayon sa rice retailer na si Raymond Deyang, nakadepende ang presyo ng kanilang paninda sa kung magkano ang ibibigay na halaga ng kanilang supplier. At tumaas po ang bigas ngayon. Siyempre, pagka tumaas, magtatas din na po kami. Kumusta naman po yung pagtanggap ng mga mamimili natin? Yung iba nag-a-adjust, yung iba okay naman. Pero marami nag-a-adjust sila sa price ng bigas kasi dating mura ngayon nagmahal. May mga nagbebenta naman gaya ni Elvin Chongson na kung saan hanggat maaari ay hindi raw sila nagtataas ng presyo para sa kanilang mga suki. Yung dating puhunan po natin na ganun pa rin ba yung presyo nung pinagkukunan natin o nagtaas? Tumaas po sila. Pero kayo, kailan ho kayo huling nagtaas ng presyo ninyo? Hindi pa nagtataas kasi ganun pa yung binibigay namin yung dating presyo. Kasi yung mga suki namin gusto dati pa presyo. Hindi mo matasan. Gayunpaman, isa raw ang tiyak base na rin sa walang humpay na pagtaas ng produktong petrolyo, ang pagtaas pa ng presyo ng bigas. Ayon sa Department of Agriculture o DA, posibleng tumaas pa ng hanggang 6 na piso ang kada kilo ng bigas sa pagtatapos ng taon. Ito'y bunsod ng pagtaas ng production cost, bagay na maaaring maging dahilan upang matigilan ng mga magsasaka sa pagtatanim. Upang mapigilan ang posibleng epekto nito, magbibigay daw ang DA ng karagdagang suporta tulad ng fertilizer subsidies para mabilis na mapababa ang cost of production sa palay at matugunan ng posibleng pagkaunti ng ani. Ayon kay Agriculture Undersecretary Fermin Adriano, kung bababa ang produksyon ngayong wet season dahil sa mataas na presyo ng fertilizers at produktong petrolyo, tataas din daw ang presyo sa global rice price at aasahan na rin daw ang malaking pagtaas sa presyo nito sa pagtatapos ng taon. Magiging mahirap din daw para sa incoming Marcos administration na makamit ang 20 piso sa kada kilo ng bigas na kanyang ipinangako noong panahon ng kampanya. Gayunpaman, nagbabalangkas na raw ng estratehiya ang DA upang gawing posible ito. Base sa price monitoring ng DA nitong Martes, nasa 38 pesos ang kada kilo ng local regular milled rice, habang 41 pesos naman ang well-milled rice.
Ngunit hindi raw tatagal ang ganitong presyo dahil ayon sa pag-aaral ng Philippine Rice Research Institute, ang average cost ng pag-produce ng palay ay tumaas na ng 3.13 pesos kada kilo ngayong taon. Kaya naman dapat daw magbigay ang gobyerno ng fertilizer at petrol subsidy sa mga magsasaka upang maiwasan ang pagbaba ng produksyon. Sa tansya ng DA, nasa 1.1 million metric tons ang nakikitang decline sa palay output ngayong taon kung hindi makapagbibigay ng subsidiya sa mga magsasaka. Sa latest figure mula sa Fertilizer and Pesticides Authority, makikita na ang average price ng urea na kadalasang gamit ng mga magsasaka ay tumaas sa 2,998.55 per 50 kg bag mula May 23 to 27. Higit na mataas ito sa 1,174.43 per 50 kg bag sa parehong panahon noong nakaraang taon. Samantala, umaasa pa rin ang mga mamimili na matutugunan at tutuparin ni incoming President Ferdinand Marcos Jr. ang kanyang ipinangakong pagbaba ng presyo sa mga bilihin kasama na ang bigas. Inaasahan ko lang po sana, iniiling ko lang yung bumaba yung mga lahat ng bilihan. Yung mga pinangako sana ng susunod na administrasyon, ay nangako naman, sabi niya, ibababa lahat ng bilihin. Kumusta naman po, ano po yung inaasahan po natin sa mga susunod na araw? Bumaba na yung presyo ng bigas. Baba na. Kapag upo ni Pangulong Marcos. Sana po bababa na. Nahihirapan na po kami. Angelica Cara, CLTV News. Inaresto ng kapulisan ang mga magsasaka sa Hacienda Dinang sa Concepcion, Tarlac hapon ng June 9. Tatlong kumpirmadong na aresto ayon sa Facebook post ng College Editors Guild of the Philippines. Ayon sa Facebook post ng Gabriela, ang mga magsasakang ito ay bahagi ng 236 na beneficiaryo ng agrarian reform. Bilang paggigiit sa kanilang karapatan sa lupang sakahan, ang mga ito raw ay nagsagawa ng bungkalan at sama-samang nagsasaka ng huli ng pulisya. Hanggang ngayon, hindi pa umano ipinamamahagi ng Department of Agrarian Reform ang 200 hektaryang lupaing pagmamayari ng mga magsasaka. Nananawagan ang mga magsasaka sa DAR na sila ay suportahan at patigilin ang panggigipit ng kapulisan. Sinubukan pong kunan ng pahayag ng CLTV News ang Tarlac Provincial Police, subalit hindi pa ito tumutugon sa mga oras na ito. Sa pagbabalik ng CLTV News. MacArthur Highway sa Apalit, binabaha kahit walang ulan. Tirang kalsada, sanhi ng mabigat na daloy ng trapiko. At higit 17,000 na puno itinanim sa Central Luzon. Manatiling nakatutok para sa iba pa mga nangungunang balita ngayong araw. Narito na mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. MacArthur Highway sa Apalit, binabaha kahit walang ulan. Sirang kalsada, sanhi ng mabigat na Nagbabalik ang CLTV News. At sa iba pang mga nangungunang balita, matagal nang idinaraing ng mga motorista ang sirasirang bahagi ng MacArthur Highway sa Apalit, Pampanga na binabaha kahit walang ulan. Ang sirasirang kalsada madalas maging sanhi ng minor accidents at mabigat na daloy ng trapiko.
Yan ang balitang tinutukan ni Paulo G. Santos. Problema ng mga motorista at biyahero ang bahaging ito ng MacArthur Highway sa Apalit, Pampanga. Kahit kasi katirikan ng araw, binabaha ang kalsada, bunsod ng tubig na nanggagaling sa di kalayuang establishmento. Dahil madalas daanan ng mga malalaking truck at iba pang mga sasakyan, animoy sungka o crater ng buwan ang mga butas sa kalsada. Hindi lang ang mabigat na daloy ng trapiko na malakas makaubos ng krudo ang sakit sa ulo ng mga bumabagtas dito, kundi pati na ang pagkasira ng kanilang mga sasakyan. Naputulan na ako meli dyan eh. Naputulan na ako kayo umuli. Ano bang sabi nyo? Hindi naman umuulan pero basta yung daan. Siguro yung drainage system babarado. Malubak. Hindi ba nasisira yung mga sasakyan natin? Nasira rin. Malaking abala ba sa atin to, sir? Malaking abala. Inabutan ng CLTV News sa mga tauhan ng lokal na pamahalaan ng Apalit na maano-manong tinatambakan ang binabahang kalsada. Ayon sa Apalit LGU, may koordinasyon na sila sa tanggapan ng Department of Public Works and Highways para sa agarang rehabilitasyon nito. May pipeline daw na nasira sa isang establishmento na siyang naging sanhi ng pagbaha sa porsyon na ito ng MacArthur Highway. Nakipag-ugnayan naman ng CLTV News sa tanggapan ng Pampanga 1st District ng DPWH, ngunit tumanggi munang humarap sa kamera si District Engineer Almer Miranda. Pero ayon sa kanya, may technical working group na silang itinalaga upang magsagawa ng investigasyon kung problema nga ba talaga ang tumagas na tubo o di naman kaya ay may mga baradong drainage system ang problema sa lugar. Bagamat walang nakuhang pondo para sa fiscal year 2022, ang rehabilitasyon sa MacArthur Highway sa porsyon ng bayan ng Apalit, ayon sa DPWH, bahagi ng savings ng distrito ang kanilang gagamitin para i-rehabilitate ang warak na kalsada. Hindi naman nakapagbigay ng eksaktong petsa ang opisyal ng DPWH kung kailan sisimulan ang pagsasaayos ng sira-sirang kalsada. Paulo G. Santos, CLTV News. Aabot sa 17,000 mga puno ang itinanim sa iba't ibang bahagi ng Central Luzon ngayong Huwebes. Nagsanib puwersa ang iba't ibang mga tauhan ng iba't ibang tanggapan ng pamahalaan para sa nasabing aktibidad na bahagi ng Philippine Environment Month. May detalye ng balitang yan si Liana Canilao. Mahigit 2,000 government employees at volunteers sa Central Luzon ang nakibahagi sa isang malawakang tree growing activity Huwebes, June 9. Ito ay kaugnay ng pagpapaigting ng rehabilitasyon at konserbasyon ng mga natitirang kagubatan at watershed sa rehiyon. Ayon kay Department of Environment and Natural Resources o DENR Regional Executive Director Paquito Moreno Jr., ang pagsasanib puwersa ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan sa nasabing aktibidad ay nagpapakita ng tema ng Philippine Environment Month na pagsasama-sama at pag-aksyon sa pangangalaga ng kapaligiran. Sakop nito ang 942,387 hektarya ng forest land areas ng Central Luzon. Mahigit 17,000 bamboos, native at fruit-bearing trees ang itinanim sa 38-hectare forest land areas na bahagi ng Expanded National Greening Program sa rehiyon. Idinaos ang tree planting activity sa Dilasag, Maria Aurora at Bingalan sa Aurora, Limay at Morong sa Bataan, Doña Remedios Trinidad at Norzagaray sa Bulacan, Karanglan, Gabaldon, Santa Rosa at Bongabon sa Nueva Ecija, Arayat, Pampanga, San Jose, Tarlac, at Subic at Botolan, Zambales. Nakibahagi rin ang mga miyembro ng Pampanga Police Regional Office sa pagtatanim ng mga puno sa Barangay Nabuklod, Florida Blanca, Pampanga. Liana Canilao, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News. Isang pisong dagdag pasahe sa mga PUJ sa Region 3, 4 at NCR, aprobado na. Ang PUJ operators dapat kumuha muna ng fare matrix
bago maningil ng pisong dagdag pasahe ayon sa LTFRB. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News. Magiging 10 piso na ang minimum fare sa jeep matapos aprobahan ng LTFRB ang petisyong dagdag pasahe kasunod ng walang humpay na pagtataas sa presyo ng produktong petrolyo. May detalye ng balitang yan si Liana Canilao. Inaprubahan na ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB ang pisong dagdag pasahe sa Public Utility Jeepneys o PUJs sa National Capital Region, Central Luzon at Calabarzon. Ito ay kasunod na rin ng patuloy na pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo sa merkado na idinadaing ng jeepney drivers. Sa desisyon ng LTFRB, maaaring magdagdag ng piso sa pamasahe sa unang 4 na kilometro nang walang pagtataas sa mga susunod na kilometro. Bunsod nito, magiging 10 piso na ang minimum fare mula sa dating 9 na piso at magiging epektibo ngayong ika-9 ng Hunyo. Sinabi naman ni National Center for Commuter Safety and Protection President Elvira Medina sa isang panayam sa CNN Philippines,
Ang 1 peso fare ay nagbibigay sa driver ng karagdagang 22 pesos kada biyahe o katumbas ng 220 pesos sa isang araw kung ang jeep ay may full capacity at papasada ng 10 beses. Ito ay sapat na raw para sa isang pamilya na may 5 miyembro. Dagdag pa nito, ang karagdagang piso ay hindi masyadong mabigat dahil mayroon tayong 10 pesos coin system at ito ay madaling kunin sa bulsa. Malaking tulong, kaso nga lang, mas matas pa rin yung diesel. Nasa 80-40 na yata. Oh. Kasi dati, 30, nung 9 yung pasahin namin, 39 lang yung ngayon, doble-doble na. Pero okay na rin, malaking tulong na rin sa amin yung piso. Pwede na sir, sa taas ng diesel eh. Oo, malaking tulong na sa pamilya namin siya sir. Matatandaang nauna ng binasura ang petisyong dagdag pasahe ng transport groups na One Utak, Pasang Mazda, Altodap at Akto, ngunit ang mga ito ay naghain ng motion for reconsideration. Liana Canilaw, CLTV News. Bagamat aprobado na ang dagdag pasahe sa mga pampublikong jeep, kailangan munang kumuha ng bagong fare matrix ng mga PUJ operator mula sa LTFRB bago po makapaningin ng karagdagang piso. Nilinaw din ng LTFRB na hindi pa naibabasura ang petisyon na iakyat sa 15 pesos ang minimum fare sa kabila ng pisong dagdag sigil. May karagdagang detalye si Paulo G. Santos. Hindi umano nangangahulugan na naibasura na ang petisyon na iaakyat sa 15 pesos ang minimum na pasahe sa jeep sa pag-aproba ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB na magdagdag ng piso bilang provisional increase. Ito ang paglilinaw ni Attorney Jen Rodriguez, Hearing Officer ng LTFRB Region 3, kasunod ng kanilang paghahanda sa paglalabas ng fare matrix sa mga public utility jeepney sa Central Luzon. Dahil hindi pa tapos yung main petition nila, so minarapat ng board and bank na mag-issue ng provisional fare increase kasi nga because of the high fuel prices talagang hindi mapigil talaga yung pagtaas ng diesel. Batay sa tala ng tanggapan, nasa 20,000 ang tumatakbong PUJ sa Central Luzon. At dito pa lamang sa Pampanga ay higit 5,000 na umano ang kailangang kumuha ng fare matrix para maipatupad ang dagdag pisong pamasahe. Mga 20,000 more or less. Mga ganun. Marami tayong PUJ dito eh. Dito nga sa Pampanga alone. Siguro nasa 5,000 na eh. So, marami talaga. So, ano sa amin, struggle kung paano namin may issue yan agad-agad. Walang bayad ang pagkuha ng fare matrix at upang hindi maabala sa biyahe ang mga tsuper ng jeep, ang mga operator o representante umano ng kooperatiba at korporasyon na lamang umano ang pahihintulutan nilang makakuha nito. Hindi sila pwedeng maningil. Ang dagdag piso kung walang nakapaskil na fare matrix, provisional fare matrix na additional ng 1 peso na nakapaskil nga doon sa kanila. So kapag walang ganon, hindi sila pwedeng maningil. So, punta lang sila sa office, libre naman yon na makukuha. Paglilinaw ni Rodriguez, hindi lamang ang mga traditional na PUJ ang may provisional increase, kundi kasama na umano dito ang mga modernized jeep. Traditional na PUJ is 9 pesos. Sa modernized na PUJ, it's 11 pesos. So, bale, dagdag sila ng piso. So, sa traditional 10 pesos ngayon, provisional lang, 10 pesos, 12 pesos sa modern PUJ. Ang pisong dagdag singil ang unang pagkakataon na inaprubahan ng LTFRB na panawagan na pagtaas ng pamasahe ngayong taon. Ito'y bunsod ng serye ng oil price hike na ayon sa Department of Energy ay 17 beses nang nangyari sa 2022. Sa tala ng kagawaran, umabot sa 26 pesos ang net increase sa presyo ng gasolina habang 36 pesos naman sa diesel. Paulo G. Santos, CLTV News. Sa pagbabalik
Pagbabalik ng CLTV News. Philippine Navy sasabak sa isang international maritime exercise sa Hawaii. Manatili nakatutok at magbabalik ang CLTV. Nagbabalik ang CLTV News. Dalawang kabanen ang nanguna po sa Physical Therapist Licensure Examination na ginanap nitong June 2022. Top 1 si Jean Ella Marie Carucrazon na tubong San Luis, Pampanga at graduate ng University of the Philippines, Manila. Nakakuha si Razon ng gradong 88.05% habang si James Edward Rodriguez Soto na isa ring Kapampangan mula sa Angeles University Foundation ang nakakuha ng ika-9 na pwesto. Nakapagtala ng gradong 86.10% si Soto. Inanunsyo ng Professional Regulation Commission of PRC na 564 out of 1,032 examinees ang pumasa sa Physical Therapist Licensure Examination at 88 sa 247 examinees naman ang nakapasa sa Occupational Therapist Licensure Examination ngayong June 2022. Kasalukuyan po naglalaya patungong Honolulu, Hawaii ang BRP Antonio Sakay ang Naval Task Group 80.5 upang sumali sa isang international maritime exercise na dadaluhan ng 26 na nasyon. Layo ng Rim of the Pacific exercise na isulong ang katatagan ng alyansa ng iba't ibang nasyon sa Pacific region. May balita si Felix Barrios. Kasalukuyang naglalayag mula Subic, Zambales patungong Honolulu, Hawaii ang isa sa mga guided missile frigate o barkong pandigma ng Philippine Navy para makilahok sa Rim of the Pacific exercise na gaganapin sa Pacific Ocean. Ang International Maritime Exercise na pinangungunahan ng bansang Amerika ay magsisimula sa ika-29 ng Hunyo hanggang ika-4 ng Agosto. Layo ng exercise na isulong ang katatagan ng alyansa ng iba't ibang bansa sa Pacific region. Maglalayag muna patungong Guam ang BRP Antonio Luna upang mag-refuel matapos itong nagsimulang maglayag Miyerkules ng umaga.
Dinaluhan naman ni Philippine Navy Flag Officer in Command Vice Admiral Adelius Bordado ang send-off ceremony sa Naval Task Group 80.5 na magsisilbing crew ng BRP Antonio Luna. Layo ng Pilipinas na ipakita ang commitment nito sa pagsali sa exercise upang lalong mapalakas ang regional stability at cooperation sa alyansa ng iba't ibang bansa. Capable, adaptive partners ang magiging tema ng maritime exercise na ito na pangatlong beses ng sasalihan ng Philippine Navy. Nakatakdang sumali ang 26 na nasyon sa nasabing maritime exercise. Felix Barrios, CLTV News. Alamin naman natin ang magiging lagay ng panahon mula kay Ginong Manny Esquera, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Clor. Narito po magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Isang frontal system po ngayon ang nakakaapekto dito po sa may dulong Hilagang Luzon o Extreme Northern Luzon. Ibig po sabihin to mahina pong itong hanging amihan. At Intertropical Convergence Zone naman po or ITZZ ang nakakaapekto sa buong Mindanao. Kaya po ang Batanes at Babuyan Island, magiging maula po ang papawiri na may mga kalat-kalat pong pag-ulan, pagkidlat at pagkulog dulot po ng frontal system. Samantala po ang Metro Manila at nalalabing bahagi pa ng bansa ay magiging bahagya hanggang sa kuminsan ay magiging maulit din po ang papawirin. Meron din po inaasahan mga isolated o pulo-pulong mga pagulan, pagkidlat at pagkulog. Kasama po dito ang lalawigan ng Pampanga. Ito po ay dulot lamang ng localized thunderstorm. Sa ngayon po wala naman po tayo namamataan o nakikitang mabubuo na LPA sa loob at labas ng PAR. Kaya medyo maalinsangan po yung magiging panahon natin ngayon. Yun nga lamang po, sa bandang hapon o gabi, posible pong magkaroon ng mga pulo-pulo mga pagulan, pagkidlat at pagkulog. Kaya pinag-iingat pa rin po ang lahat. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV News. Para po sa karagdagang detalye, maaari nyo i-follow ang aming social media pages. Facebook at CLTV36 Official and at CLTV36 News, Twitter at CLTV36, Instagram at CLTV36 Official. Kung nais nyo balikan ang mga programa ng CLTV, pwede nyo pong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV36 Official at ang aming website www.cltv36.tv. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 39 cable partners. Kasama po ang buong person ng CLTV News and Current Affairs. Ako po si Jennifer Sanenga.